sila na Christian. Ito dito sa wish ko, no? Maga tayo umalis kasi pupunta kami ng Simala. Kasama ko pa din yung mga pinsan ko. May muntag karkar. Magmuntag ka na. Nakagalimi ka dun sa karkar. Mag-usama tayo dito. Mag-usama tayo sa karkar. Makaon na niya. Lakaw na sad. Mga ano nya mo lakaw na sad. Mga tumig Simala. Kasama ko pa rin yung mga pinsan ko kasi nga weekend ano pa din namin. Lumabas pa din kami kasi second day namin dito sa Cebu. Pero wala kami sa Cebu ngayon. Ito pa rin yung mga kasama ko. Hi. Hello. Dito si Dodong. Si Dodong. Good morning! Kaya mo na kami sa Jollibee, guys. Sama kayo. Morning. Mami, say good morning. Kararating lang natin dito sa Simala, guys. And naihihi din yung mga kasama ko. 20 pesos daw. Kung magsi-CR ka, 20 pesos. Sakto? 20 pesos? Pila? Tembal nyo man? 3 pesos pala. Parang exage. Exage naman yung 20 pesos. Simala namin. Sambalin niya pa ta? Namis ka lang. Hindi tayo pinapapasok, guys, sa entrance kasi nga sa shorts natin. Tingnan niyo. Bawal daw yung mga shorts. So, kung may bala kayong pumunta dito, huwag na kayo magsuot pa na maiksi kasi hindi naman kayo papayagan pumasok. So, bumalik kami dito sa van. Hinahanap pa namin yung driver kasi magbibihis ako. Supportive cousins. Pasok na ulit tayo, guys. Hindi na pa naka-shorts. Makapasok na. Ayan, nakapasok na tayo. Ako no, ito yan. Bubo na ito. Sarong Ito mo lagi. Dire ah? Pwede na ka dire agi. Dire ah? Hindi sila. Dili sila. Linyaran ko sila kayo. Minum pa tayo ito kasi loob ko. Lalay, una na ako. Katumatong ko po. Dami na ako. Guys. Sus na kunaw na ganyan siya. Grabe. May tubig ko, sinot lang ay tubig. Tata? Tata? Sana isang ka na ta. Uy. Ka na? Ano na sir? Ali na. Ito na. Sarang na rin. Ha?
Tingnan nyo guys, maraming nakapila. Ha? Last one, let's go. Sorry ka lang. Ay, dala ko. At ang pagkabili niya makikim vlog 1. Dito sila guys, ito kapila. Hi. Para siyang kaso guys sa kabila ng area. Kung makita nyo guys, maraming tao nakapila dito. Tanong-tanong tayo guys kung bakit ang daming taong pumupunta dito. So ano bang meron dito at bakit kaya? So we will ask first my cousin. Yung pinsan ko. Nga ay anong rason nga ginakatulad sa mga tao? Kalusta na yung rason sa mga taong na nandito ngayon is si Philippines. Magsibuano ka. Si Simala. Kalusta na ang rason sa tanang tao nga niani karon sa Simala. Ilang rason nga nang yani is ang Simala daw si Mama Mary kay kuan kanang they believe in kanang himala what kanang ginatawag nila nga himala kung ang gikan dito sa pinakaubos nga hagdanan padulong sa pinakataas. Nag-sacrifice sila pag linya para lang maka-kiss or makahalok lang kay Mama Mary. Himala nga. Salamat kayo. Hanap lang kami naman pagsisilungan guys kasi ang init-init dito. Sobrang init. May iba ka pang pinsasabi na nakapila sa nakapila. Kadali anak kayo niya na to eh. Ay, di na mulusok ay. Gi! Gi! Buk na si Ate B.